At sinasabi po din ng mga lecturers namin, our mga spiritual directors, mararanasan niyo ang Diyos parang flashes of lightning. Parang bigla, mabilis, maliwanag, nandun agad, and then in a few seconds, wala na. And what are these flashes of lightning? Mga sandali po na bigla tayo na-inspire, mga sandali na ay pagod tayo, tuwa tayo, mga sandali na ay magulo ang paligid, ay payapa tayo, mga sandali na gusto natin magdasal at pumasok sa simbahan, mga sandali gusto natin magbago at magkumpisal sa Panginoon, mga sandali gusto natin tumulong sa ating kapwa, mga panahon na gusto natin humingi ng tawad sa Panginoon, mga panahon na hinakap ka ng asawa na bigla at ikaw ay natuwa, nakita mo ang anak mo at ikaw ay na-inspire. Ito po ay mga flashes of lightning na nagpapahiwatig sa atin at sinasabi ng Diyos, nandito ako para sa iyo. Pwede mo akong makita, pwede mo akong maranasan sa mga flashes of lightning na ganito. Nakwento ko na rin po sa inyo, isang uli ko rin na nakasimpa kayo uli ko, nakabalik po ako. Noong unang linggo po ng aming pag-aaral, kasabay ko po yung mga kapatid na pare, mga pangpare, na nag-retreat sa Tagaytay. So sa kabilang building po sila, sa medyo malayong building, dahil nasa ibang eskwela po ako. At dahil kasama ako sa pag-aaral ng retreat, every afternoon, pagkatapos po ng klase ko sa umaga, magdadrive po ako at pupuntahan ko sila at tutulong sa mga paraan na pwede po akong tumulong. So araw-araw po ganyan yung ginagawa, pagkaaral ako sa umaga, at pagtatakbo, gagawin sa mga kapatid na pare na nag-retreat. And then 2 days before that, bago ko nagpunta po na Tagaytay, hindi pa ako nakatulog, kaya nagdahan-dahan. So pagdating po ng Friday, talagang ako matinding follow. So there's na po, bumaba po ako sa chat, dahil schedule po namin doon sa eskwela na 8 o'clock to 9 o'clock every day for the hour. Tahimik po nakaupo, tahimik na nakaupo sa harap ng isang isip. And then that Friday morning, sabi ko kay Lord, pagod na po ako, uyat ako, wala na ako energy para umabang at mag-isang. Pasensya na po. Gusto ko lang matulog at magpahinga sa mga. So, umupo po ako sa aking upuan. And then pagkaupo po sa aking upuan, naalala ko ang mga kapatid na pare, pauwi na sila ng umaga yun. Babalik na sila sa Pampanga, sa kanilang mga parokya. At ako'y may iwan doon ng isang taon. So bigla po pagkatapos ng pagod, bigla ko naramdaman ang matinding lungkot. At nang maisip ko na maiiwan ako doon, pauwi na sila, ng mga ganyan, bigla ko ako gumagulgo na ganyan na parang bata. And then, ano po yung kadalasan na makakatulog ka sa iyong luha? Dahil sa matinding pagod, nakatulog po ako sa iyo. At ewan ko po kung panaginip na. Ako po'y naniniwala hindi panaginip. Hindi lang iniisip. Ako po'y naniniwala na ito eh. Bigla ko pong nakita ang Panginoon. Maniwala ko kayo. Parang nakita ko ang mukha ng Panginoon. Parang nadama ko ang kanyang kamay. Bigla ako kinahan. At walang sinabi sa akin, okay na ang narapan. Sige, matulog ka, maghihintay ako, at babantayin kita. Ano na? A flash of lightning of the embrace of God. Nagising po ako wala na. Pero it was the most restful, comfortable part of rest that I ever had in my life. Tulad din po na bumigyan itong inanan na ako, ilang araw ko yung upuan, wala. Then habang po ako yung nakatid sa karapaksa ko ng mismo, bigla na ito, ang presensya ng Panginoon. We will experience God that way. Ang problema lang po minsan, hindi natin iniisip, hindi natin napapansin. Kaya dumadaan yung mga flashes of lightning na hindi man lang natin namalayan. Pero we are always conscious about wanting to experience ang pagmaranasan ng Diyos sa buhay natin, magiging mulat ang mata natin sa mga flashes of lightning kung saan naranasan natin ang inspirasyon ng ating Panginoon Diyos. Amen. Amen. Ikatlo. Okay lang po? Kapasunod kayo? Hello. Morning. Kasi pa kayo? Ikatlo po. Ikatlo. Seminarista pa lang po ako. May isang maliit na poster ako sa kwarto. Dinadala ko. Pag likod lang dito, medyo nawala kasi may mga kamot ako hindi ko nabubuksan. Yung maliit na poster na yun, binigay sa akin. Simple lang ang nararamdaman. Sabi dun sa poster, freedom lies
in being bold and daring. Freedom lies in being bold and daring. Ang tunay na kalayaan daw ay mararanasan mo kung ikaw ay matapang at malakas ang loob. So, hindi mo ganun din ang presensya ng Panginoon. Hindi mo madalama at hindi mo mararanasan ang presensya ng Panginoon kung kontento ka lang, kung nasaan ka sa sariling kalagayan, sa iyong tinatawag ng comfort zone. Ganito lang ang alam ko, ito lang ang tama, ito lang ang pwede, ito lang ang nalalaman ko, mula, ito lang yung dito lang tayo, hindi tayo pwede lumabas dito. Ay, hindi mo mararanasan ng Diyos kung hindi ka matapang at malakas ang loob. At naisip ko ito, dahil balikan mo ninyo ang kwento ng mga unang prophet mula kay Abraham. They were all bold and daring. Sinabi ng Diyos kay Abraham, matanda na si Abraham, naghahanda ng kanyang retirement. Nung sabihan siya ng Diyos, umalis ka sa bayan mo, magpunta ka sa bayan lugar kung saan kita dadalhin. And Abraham was bold and daring to say yes to the Lord. Kahit matanda na, si Moses, ganun din. Sabi ni Moses, Panginoon, hindi ako nag-aaral ang sasabihin ko. Ay, may sabi ng Panginoon, ako bahala sa'yo. Basta lumabas ka, dahil mo ang aking bayan, iligtas sa pagkaalitin sa Egypto. And Moses was bold and daring to do it. Like isang saving tao. Mga propeta rin nila, they were bold and daring to follow the Lord. Si Juan Bautista po, lalong-lalo na, he was bold and daring. Nagpunta sa disyerto, nangangaral sa mabuting balita, sinabihan si Herodes na mali ang ginagawa niya, napuno ng ulo niya. Because he was bold and daring. At ganoon din si ating Panginoon Yesu Cristo. Napakatapang, napakalakas ng loob na hinaman niya ang mga tradisyon at kaugalian at naranaman ng mga Pariseo at Escriba hanggang naiisip na sa kanya at pinapatay siya. Because he was too much bold and daring. At kung titignan ko rin yung pati ang ating mga bayan, pati ang ating mga nanunungkulan na marunong at matagumpay, nagtagumpay sila, nakita nila, naranasan nila ang Diyos because they were more bold and daring. Si Pinoy, hinahamon ng judiciary. Sabi ko, okay ba? Baka yung presensya ng Diyos sa akin kung sa pagtrabaho. Hindi ko po sinasabi na ako ay bold and daring. Hindi po ako matapang. Panwari natin yung Pinoy. Nung haling gabi, tinawagan po ako ng tatlong disco kung pagkausapin ng mag-aral ko eh. Hindi po ako bold and daring. Siguro, sasabihin ko, papaminto ko siguro. Kung respeto po kay Mato, ako siya. Na kahit hindi ako nag-isip, hindi ko alam ang consequences. Sabi ko, yes. Hindi po ako bold and daring. Masunurin lang siguro. Pero pag natugon ko po ng yes, nag-iisip ako, nagsisisi ako, gusto ko umuwi, gusto ko bumalik. Sabi ko, kaya na ako kumanta, kaya ako mag-aaral. Kung kaya na ako nagsisimula mag-enjoy sa parokya ko, sa atin, kung ako paalis din. Pero ano po rin, kung kayo magagay, sa magiging isang buwan na nandito ako, mas maraming karanasan ko sa Diyos kaysa sa loob ng 6 na taon na ako'y nasa parokya. At ako hindi nagsisisi. Kahit matanda, pinakamatanda po ako sa aming magkakaklase. Yung sa binibiro nila ako, ano masasabi ng pinakamatanda, pinakamaputi ang buhok. Sabi ko kayo maputi ang buhok, ako may pinakamaraming buhok sa inyo. And they would ask me, and I would be, instead of answering their question, I would be reflecting, ako ang pinakamatanda sa klase. Ako po, sabi ko, kaaral ulit. Pero dahil nakakas po ako, nakakas ulit. Sabi ko, parang bubuksan ang karanasan ng Diyos na nadarama. Nalang ako naman po ay natutuwa at nagpapahagi ko sa inyo ito. So kung gusto mo niyo makita at maranasan ng Diyos, lahat po tayo. Kung gusto natin maranasan ng Diyos, kaya kahit pauwi-uwi po sa sabi, kaya siguro may simpag na rin, kaya siguro may Pasko, para kahit minsan lamang bago magsara ang taon na ito, masabi natin na maranasan natin ang Diyos. Going back to the bold and daring. Bold and daring, hindi ko po sinasabi na sumugot, magpakamatay, magpapag-away din po. Bold and daring, hindi ko po sabihin, pagmahal kahit hindi ka nais-nais, yung nais natin mahalin. Pagpatawad kahit hindi humingi ng tawad, yun dapat natin patuwarin.
characters po na makikita natin itong susunod na araw sa Ebanghelyo. So sa ganito na paraan, pinaniniwala, pwede natin maranasan ang konkreto at totoo at mabilis ang Panginoon. In our awareness, kapag pagod na tayo, kapag sadala na tayo sa mga pagtiwala ng Diyos, it is the Lord. In flashes of lightning of God's presence. And then ikatlo, in our time to be bold and daily in living our Christian lives. Amen. Amen. Nagsabi lang po minsan, sa mga kantang sumisikat at hitting the charts, mga kantang nabebenta, bakit sumisikat, bakit gustong-gusto ng mga tao, bakit nagiging top hit ang mga kanta. At napansin nila, marami sa mga kantang ito, may linyang I'll be there. You and I was just call my name and I'll be there. You just call out my name and I'll be there. Gabi ko, dami kong iniisip na lahat may linyang I'll be there. At bakit gusto-gusto natin ang mga kantang ito? Dahil sa kanilalim ng puso natin, naglalad tayo na sana may isang kaluluwa who will be there for us and with us. Kaya gusto natin ang mga kantang I'll be there. Dahil gusto natin, sa pagkatapon natin, may tao, may pinamahal, may kaantaway, may kaibigan who will be there for us. At ang nakakalungkot, kung minsan hinahanap natin yung you'll be there sa commercialismo, sa mga palabas, sa mga buon, sa mga material na bagay, nakakalimutan natin na ang Diyos mismo, ang unang nagsabi sa atin, I'll be with you. Pangalan mo, Emmanuel. Isisilang ako ngayong Pasko, ang umaga, who will be there for you. I'll be there. Nandito lang po ang Diyos upang maranasan natin ang kayaan. God is with us. Amen. Pinangarap ko po ang Diyos sa panalaman ng mga pamilya sa utang. Siya naman. Karanasan ko lang